Ayan, what's up mga kabrum-brum? So, ayun, meron tayong nabili ngayon na Excel silencer sa NMAX natin. So, ayun, tingnan natin. So, ito yung Excel silencer natin mga kabrum-brum. So, para to pang NMAX. So, sound test natin na merong DB killer. So, ito yung DB killer niya mga kabrum-brum. Yan, dalawa. So, sound test natin. So, ayan mga kabrum-brum. So, on muna natin sa NMAX. Yun yung tunog ng Excel silencer natin mga kabrum-brum na merong DB killer. So ayan, testan muna natin na walang DB killer. So ayan mga kabrum-brum. So tinanggal na natin yung DB killer. So ayan, let's test the sound of Excel silencer. So testan natin mga kabrum-brum na walang DB killer. Shoutout muna tayo. So, shoutout to Vincent, Carlos Sigudo, Warren Barbarona, at kay Boy Motorista. So, para sa akin, maganda yung Excel silencer para sa NMAX natin. So, nabili natin tong Excel silencer natin kay JDB Moto House. So, search nyo lang sa Facebook. So, sa kanya ako nakabili. So, ayun. So, meron tayong SEC CP holder. So, giveaway natin to. So, ang dapat nyo lang gawin, mag-subscribe sa channel ko, tapos mag-comment kayo doon sa Best Oil for NMAX na vlog ko. So, doon tayo magbe-base kung sino mananalo nito. So, magdodraw tayo kapag darating tayo ng 300 subscribers. So, ayan mga kabrum-brum, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko ha. And then, babush!